Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. If you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yo-Yo Sam. Welcome. So, sa ngayon, bali 1 week nang nakalipas ang natapos nila ng bangka, hindi kasama yung gayahan, 4 na piraso. So sa isang araw halos sila ay makabuo ng isang bangka na pangpanagatan. So ito yung ginawa na nila. Ito, tingnan natin, may cover na. Dati dito wala pa, yung pinuntahan ko yung panghuli, pero ngayon ang Batayula mayroon na, pero yung pako hindi pa binaon dahil iba ano to sa kahulihan na. Ito yung gitnaan. Dito nilagyan nila ng kahoy na 1/2 o kasi dito dugtungan kasi rito, kaya kailangan to nila nalagyan para hindi siya masira. Kung walang ilagay dito, pag apak na may-ari, baaring bumuka dahil plywood lang siya. So ito yung nilagyan ng lapatan, at saka mayroong butas dito para yung tubig na galing sa unahan papunta rito, hindi masala rito yung tubig, so madrain siya at malimas. Hindi katulad nung una na dinala rito yung gawa ng Katmon, walang ganito na nilagay. Iwan ko lang kung ang may-ari lagyan niya, pero ang dinala rito wala talaga. Sa ngayon kumpleto na to siya. Ang kulang nito ay yung plataforma na lang yung nalagyan ng engine. Ayan, mayroon na. Lahat ng kuan, itong dalawa nilagyan na. So malalaman mo kung may taga siya o wala, dahil yung tubig ay naiipon. Kasi dito tuwing hapon ay umuulan, pero hindi man masyadong kalakasan ang pag-ulan, pero umuulan siya, pero yung tubig nandyan talaga, naiipon. So ang ibig sabihin yan ay siya ay silyado, walang tagas. So hindi naman ngamba yung may-ari na mayroong tagas, kasi nakikita naman na ang tubig ay naiipon, so walang tagas siya na nagawa. So pulidong-pulido siya na pagkagawa. Ito yon. Yan, mas maganda na to siya. Ayan, mayroon silang gayahan. Ayan, at saka ito mamayang hapon lagyan na rin ng Batayula. Diningdingan na to, kahapon to na gawa, at ngayon inilagay na rito. Nilagyan na ng lagyan pa daw ng rindiha yung mid section at Batayula. Ito yung lower section, mid section at upper section, Batayula at rindiha. At saka dito yung sa may kasko na banda. Gamitin ay 7 horsepower ang gamit. Hakata engine, gasoline engine, made in China. Ito, pag nalagyan na to dito ng Batayula dito sa ibabaw, ma-fix na to siya. Yung itong medyo nag-curve ng konti, pag mayroon ng Batayula kasi makorek na yan, ma-bend. Katulad nito na mayroon ng Batayula at mayroon pa dito sa ibabaw, so ang pagka-bend ay tama kasi mayroon na siyang nailagay na Batayula. Ito kasi yung Batayula ang nagbigay din sa bangka ng isang strength, dagdag lakas ng bangka. Kasi kung walang Batayula, katulad ng ganito, paghampas ng alon madali siyang masira. Hindi katulad dito na paghampas ng alon mayroon siyang depensa. At saka yung pag curve din ng dingding o wall o hull ay medyo pa-slanting ng konti, hindi pwedeng patayo. Kasi kung patayo siya, paghampas ng alon dito ay pumapasok ang alon. Pero puwira kung medyo slanting yung hull ng yung bangka, paghampas ng alon, yung alon ay kumukurb, bumabalik sa dagat. Yun ang tendency nito sa paggawa ng 7 piraso na ang nagawa nila. So kulang na lang ng 3. So kasi dalawang hati ito,
yung dalawang batch. Yung tig-isang batch ay 10 piraso na 10 pirso na tatanggap sa isang sa 10 bangka. So hindi natin malaman kung sino ang unang first batch, yung pangalawang first batch 10 din. Sa ngayon ang nagawa ay 7 na bangka. Yan, halos maganda na talaga at makinis na. Kulang na lang nito ay yung makina at saka yung plataforma at saka yung sa fittings na kailangan na ilagay dito. Ito na yun ang mga kailangan nilang gawin. So swerte ang mga unang makatanggap ng bangka o yung fishing boat. Ito yung plywood na nilagyan na lahat ng mga epoxy, yung rindiha, batayula, yan, nilagyan na rin ng cover dito. Pero hindi lang pinako dahil tanggalin pa to ng may-ari kasi yung ginagamit na pako dito hindi tanso, yung ordinary nail lang na ginagamit, kaya ito hindi ito magdagal. Kung ang ordinary na pako ay dadalhin sa dagat, madali siyang kalawangin, o kaya hindi mo na binaon upang palitan ng may-ari ng pako na tanso o copper nails. Uno lang ang haba ng pako na to. Yung isa nito, yan. Maganda na tingnan. Ang kulang lang talaga nito yung pintura ng may-ari. Siya na mag-provide sa pintura at saka yung platform at saka yung isa pa, yung fittings, yung ihi, yung stainless na mahaba, at saka yung ilisi sa kanila na yun, yung balancer, yung tarik, ika nga, yung kawayan, sila nang basta ibigay to sa kanila, ganito lang ang ibigay at sila nang mag-umpisa magtapos niyan, o sila na magtapos niyan sa bangka na yan. Basta ang ginawa lang nito ay yung pagbuo ng isang bangka. Pag nabuo na, i-award na to sa mga 10 person, nga kung sino man yung unang first batch, siya ang mapalad. Yung palawang first batch, mapalad din dahil kung pare-pare naman sila makatanggap. Yan, maganda tingnan yung mga bangka na kunting tiis na lang maibigay na to yung unang first batch doon sa mga 10 tao. Hindi ko alam kung paano ang pagkuha nito, pagbigay o raffles ba o by numbering. Matiyak siguro to numbering dahil kung papiliin sila, maaari pa silang magkaroon ng sama ng loob dahil sabi ng isa, magandang napili mo, sa akin pangit kasi huli na eh. Kaya mas maganda raffles siguro o by numbering ang kailangan para walang imik, walang lamangan. Kung sino lang ang swerte, yun lang. Wala nang ibang pag-usapan. Swerte talaga. So, this is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and don't forget to subscribe my channel.